What's up guys? So, ayun, napag-isip ko na to start my food vlog. Sir Moshi has created group na to cater on Pancit dito sa Tabuk City. Being that sikat na sikat ang Pancit dito sa Tabuk. So, for our first Pancit vlog and review, we're going to Bongod's Panciteria and try to review the Pancit kasi one of the most recommended siya out of all the Pancit sellers here in Tabuk. So tara, let's go. So, ayun nga guys, kain na ako ng pansit. Last week ko pa sinasabi kay girlfriend gustong kumain ng pansit, pero dahil sa constraints ng time hindi makapunta dun sa Panciteria. Our first vlog for this week, which matagal-tagal din hindi nakapag-vlog kasi busy, is Bongod's Panciteria nga. So, galakad tayo papunta doon. Kakapasa ko lang ng assignment ko doon kay Attorney Buliat. Walking distance lang siya actually papunta doon sa Bongod Panciteria. Malapit siya sa St. William's Cathedral. So, let's go. Types of category. First is the Mickey taste. Second is the toppings. Third is the time and time preparation. And fourth is yung craveability. Yun lang ang criteria ko. Rating from 1 to 10. Sino lang ko ang overall score niya. So yun, dumating na nga si Pancit ni Bongod. 8 minutes, pretty fast. First glance dun sa Pancit. Ordered the jumbo para mataste natin talaga yung lasa, lahat pati yung toppings niya. Now we're going to try and see kung masarap nga.
tayo sa school. Kakatapos lang kumain ng Bongod sa Panciteria. Let's now have it rated. First, dun sa Mickey, medyo on the salty side siya. Ewan ko kung gano'n talagang taste niya or talagang sobrang lang yung soy niya. Pero all in all, masarap. Toppings, masarap yung karahay, the best. With lasang-lasa mo rin yung toge tsaka yung atay. Isa maganda yung pagkakaluto, hindi sobra, kasi pag nasobrahan sa luto yun, hindi rin time. I'm going to give it to them 10 out of 10. And repeatability 9.5. Kung babalik ako doon kasama si girlfriend. So yun ang end ng ating review sa Bongod sa Panciteria.